paano naman ngayon kung nagmahal ang gasolina? Kayo nga, pag nagmamahal kayo, ayaw nyo pinapakialaman kayo eh. Wala pakialamanan. Mahal, Oh, alam mo ba, napakaswerte ko talaga sa'yo. at bakit? Kasi bukod sa mabait ka na, maganda na, sexy pa. Bawal ka pa din mag-inom. Ayoko na, aalis na ako dito. Lagi na lang tayo nag-aaway, sawang-sawa na ako, nakakainis na. Ako rin. Sawang-sawa na ako sa bahay na to. Away dito, away doon. Eh kung sumama na lang kaya ako sa'yo. Lods, ano ibig sabihin pag kinasal na ang isang babae? Eh, nabinta ka na. Eh, paano kung live-in lang? Inutang ka lang. Eh, paano naman kung kabid ka lang? Eh, ninakaw ka. Eh, pag iniwan ka? Eh, di na-scam ka. Kuya, may mantika ka? Meron? Kami rin. A few moments later. Kuya, may toyo ka? Ay, wala, ma'am. Ako meron. Te, pabili magic sarap. Bunso, ikaw ba yan? Matagal ka na namin hinahanap. Saan ka pa galing? Halika nga dito. Kung makatawag ka ng ate, Ay ko! napapanot ka na, tatawagin mo akong ate. Maya ka nun! Grabe siya. Uy, mare. Oh, pare, bakit? Totoo ba yung balita na namatay na daw si pare? Oo, pare, kahapon lang. Biglaan nga yung pagpanaw niya eh. Wala, bakit naman? Ikalusog-lusog ni pare ah. Eh, nakalulun kasi pare ng buhay na lamok. Nakakain lang ng lamok, namatay na. Oo, pare, kasi nung makalunok siya ng buhay na lamok, pinainom ko kagad siya ng baygon para mamatay yung lamok sa loob. Bi, Oh, may tanong ako sa'yo. ano yun? Bakit pa ang mga babae napakadaldal sobra? Tapos ang mga lalaki naman, kung mag-isip, sobra. Kasi kaming mga babae, marami kaming explanation kaysa sa inyong mga lalaki. Mali. Eh ano? Kasi ang mga babae, dalawa ang bunganga. Tapos, ang mga lalaki, dalawa ang ulo. Ay, kuya, sino nagsabi na hindi ko binayaran yung binili ko kanina? Eh sabi kasi nung anak ko kanina, yung babaeng maganda daw, hindi nakapagbayad. Eh iwaman ako dito kanina at ako yung pinuntahan. Ah, ganun po ba? Magkano po ba yun? Eh 20 lang naman yun. Ah, 20. Ito, kuya, o 50 yan. Ay sukli mo. Huwag te. niyo na po suklian, kuya. Ah, Salamat. thank you ha. Ang ganda mo talaga. Kuya, pabili nga po ako ng tuyo. Ilan? Isa lang. Wait lang ha. At ano ako sa tuyo? Yung ulam mo? Ay, hindi. Ilalagay ko sa aquarium. Tatalim lang naman mo eh. Malamang iuulam. Tuyo to eh.